Hinahanap nila ang batang itinakdang maging hari ng mga Hudyo. Hinahanap nila ang batang itinakdang maging hari ng mga Hudyo. Hinahanap nila ang batang Ay, sakit. itinakdang maging hari ng mga Hudyo. Hinahanap nila ang batang itinakdang maging hari ng mga Hudyo. This is Ina's Vlog, my day-to-day experiences in life. This is Ina's Vlog, my advocacy, my music, my stories. This is Ina's Vlog. Let me share with you my world. This is Ina's Vlog. Hello netizens! Welcome sa Ina's Vlog, March 4, 2022, Friday. Nagsimula na kaming mag-record para sa Holy Week from the Old and New Testament. Ayan, eto na siya. Ayan po, salamat sa iShare TV from the Bible Ministry. Hinahanap nila ang batang itinakdang maging hari ng mga Hudyo. Hinahanap nila ang batang Ay, sakit. itinakdang maging hari ng mga Hudyo. Hinahanap nila ang batang itinakdang maging hari ng mga Hudyo. Narinig ko, Mahal na hari. Hebrew ba? At kakausapin ko sila tungkol rito. Masusunod po, mahal na hari. Ganito ang ginawa ng Panginoon sa akin. Mga araw na ako'y kanyang binigyang pansin upang alisin ang kahiyan sa gitna ng mga tao. Araw lang kayo kailan ha. Pero itong iano mo lang na oo. Kasi pero maaari. Kasi sa kanila sa inda. Kasi maaari. Garo kasi dabaga sa society, Sumpa kaya sa inda. yung pag day nag-aaki aday. Hi mga ka-Ina's Vlog, shirt, TV studio. Oh, nagsimula kami mag-record na Bible sa Old So, until the Holy Week, ay mag-record po kami nito from the 4 evangelists ang ministeryo ni Cristo. Care of iShare TV. Please subscribe po sa aming channels. Thank you very much. This is Ina's Vlog. Please share, subscribe, comment, and like. Thank you very much. This is Ina's Vlog.